Wala pala akong upload sa mga nakarang araw dahil nabising nga tayo sa bahay. Ito nga pala, 8, 8.30 ng gabi, kumain nga kami sa Korean restaurant. Every time talaga na pumupunta dito yung kapatid namin galing sa Cromwell, yung mag-asawa, eh, parang bad food trip na rin namin banding na kumain nga sa labas. Ilang buwan din kasi kami hindi nagkita dahil nga yung area namin tsaka yung area nila napakalayo, almost 6 hours drive. Pumunta nga sila dito dahil bukas, eh, meron nga gawain na unity game sa aming church. Kaya yan, pagplanuhan nga namin pagdating nila, kakain nga kami dito sa Korean restaurant. Bago nga kami pumunta dito habang nasa biyay pa sila, eh, nagkumpto tumawag na nga ako dito sa restaurant, nagpabook na nga ako ng table para sa amin. And naman yung mga bata, talagang excited at miss na miss yung tito nila. Kami naman nag-order na dumating na nga yung isang order namin na chicken. Order din pa kala kami ng squid. And naman yung isang bata, naku, nangingilala pa pero pagkakita niya nga sa pagkain eh, napatawa pa nga siya dahil gutom na ata. Hindi nga kami nag-dinner dito dahil nga alam namin nakakain kami sa labas. At ito, dumating na nga rin yung malaking pat na gamjata. Nga sineserve nila to, meron nga kasama portable stove para nga mapanatiling mainit. Sarap nga kasi talaga to habang inihigop mo yung umuuso. Ito nga unti-unting dumating na lahat ng order namin. Nag-order ako yung parang lugaw nila tapos dalawang plate na chukboki yung order namin ni Tita Grace. Yung palang chicken, order ni Tita Grace yan, sweet and spicy chicken. Ito parang lugaw na manok nila, whole na manok daw yan pero hindi ko alam napakaliit naman. Pero okay na din dahil masarap. Pagandahan pa dito sa Aiden Alley dahil napakabilis na service nila tapos unlimited pa nga sa side dish. Kung mahilig ka nga talaga sa mga side dishes, eh ano pag ginagawa mo? Bumisita ka na dito dahil sulit naman yung ibabayad mo. Pero kami hindi nga kami gaano mahilig ako. Gusto ko nga lang yung fish cake. At kimchi kasi hindi ako gaano mahilig dyan. At ito na nga chibuga na. Yun naman itsura pa lang eh nakakagutom na. At ito sasadukin na nga natin dahil yung aming mga bulati eh nagwawala na nga. Nuko ang lalaki nga ng mga serving nila. Yung palang ganitong big fat eh $54 nga lang yan. Apat na malalaking pork na hiwa na nga. Hindi ko alam kung anong klaseng part to pero meron siyang buto. Yun ang palatandaan diba? At ayan eh, na nga yung aking anak nilagay ko nga siya sa kanyang high chair. O tara, kakain na po tayo. Pasensya na po kayo kung nagutom ko kayo. Sabi nga ng asawa ko, bidyohan niya daw ako at kahabang kumakain. Pagpasensyahan niyo na at lumaki na nga yung ating mukha sa kakamukbang. O alam ko, tumaba ako kaya huwag niyo nga sabihin. Charis lang. Yung mga mga anak ko, yung dalawang babae, kapag talaga nandito yung tito-tita nila, lagi nga sila nakadikit. Minsan nga sinasaway ko dahil nga hindi na sila makakain ng maayos dahil kina Sydney at Chanel. Pero alam niyo naman yung mga bata, talagang ganyan at malalambing. Kaya yeah, thank you po, Tita Grace, yung tito unyo. At ito nga kanilang tiyokboki, grabe, napakasarap. Yun nga lang habang main, mainit kainin nyo na dahil kapag lumamig na parang bubble gum na nga yung kanilang tiyokbok napakatigas no kosay na to para mag diet ako tignan nyo yung aking muka malapit na namang mawala yung aking leg simula December hanggang ngayon wala na nga tayong diet dahil tinigil natin yung low carb diet kaya kailangan na natin simulan ulit at ayan meron nga kami leftover kaya syempre iti-take home natin yan dahil sayang naman at binayaran nga natin yan. At dito pala yung delivery yung mga tupperware kapag meron kang tirayan nga binayaran nga namin yung 50 cents kada isa. Kaya ito iuwi nga natin to dahil masarap tong initin kinabukasan. Napakasarap din kumain talaga minsan sa mga ganitong restaurant bukod sa ating mga Pilipino restaurant. Syempre pinakamasarap yun tapos masarap din pa minsan, minsan kumain ka nga sa mga ganito. Iba naman yung panlasa mo syempre sa bahay palaging Pilipino food. Syempre maiba naman minsan pagkakaisahan sa lahat ng pagkain na natatry nga natin. Nagkakaroon nga tayo ng mga idea kung anong lasa. Dati naalala ko pa nung nalaman namin buntis ako kay Sabrina, kumain nga kami dito. Yung in-order ko noong nagsamji nga kami tapos in-order ko nga yung rib, rib eye steak. Nuko, no, nakakabulol. Yung binayaran ko nga no nasa $120 pero nasarap naman talaga kami. Dahil mahal nga yung mga uh, tupperware yan, itong rice na sobra yan, binalot ko na nga lang ng tissue. Dahil sayang naman isang cup pa na rice tong sobra, napakamahal ng extra rice dito. Ito na uuwi na nga tayo dahil hanggang alas 10 lang itong Eden Alley at magsasara na. Inihintay nga lang nilang matapos kumain yung mga tao. O kaya sa mga hindi pa nakatry dito, ano pang ginagawa nyo kapag may birthday kayo, kumain na nga kayo dito. Kaya hindi pa po kayo nakapollow, please follow our page po, Mamil Kabalin ng New Zealand. Thank you so much sa akin photographer na si Daddy. Siya maraming salamat sa panonood. Bye-bye!